Sama sila. Sama lagi grupo bek. Sama lagi grupo. Pinasukin. Ini kamu motor jauh ako. Ang motor mo biya ni dili. Ya ako ra ibilin. Di biya ra ni. Dili ra. Oh. Sige. Kay Mura. Mga taga Kanalipa mo na to? daw si tumoy. Pero na sa gawas. Nandito sila. Ito na sa akin sa tulay. Naglibot na sila. Ay, Mana kamu di depan. Kaya pala may lukusot doon. Kaya nagpisa na pala sa taas. sa kanila, patimpyo. Good morning. Nalit kami kayo naglibot-libot mga kami. Hindi ko naman hindi. Pero mga mga hindi dali mo sa kinalulugsog. Ako gani. Kawaya naman sa ini. Para magyapon, hindi ako magyapon. Yo. Kumansisyon namo lalo sa otro Lunes. Kaya ako malang una. Kapo man kapaban aprado magid sa Pro City mag-eleksyon daw yung parikap. Ako ito naman siya. Ako pa na din ako i-open basta daw na sila yung katakan. Bawang Nakadaog si Jaba. bawang yun uno. Kumangan baga ni David.
Kaya kung malang-wala doon na, anak ko may kadaw ito. Hindi kita suko ko sa iyo. Suko nga niya yung panikan kayo. Suko. Eh, gusto ba siya? Gusto, isa Ay, Oo. mo. Ay, sa kasulti pa maki. Alugay na dyan sa ba? Hanap may ba itong mga paligid niya? Ako ko yung tagbinggan ba? Sako! Along! Sako! Kung sako, matagay si Kapitan ng sako! Wakag ka namin. Dari na kami. Basura niyo ipangita dito ta sunod, dito ta. Dito nga ila oh, dire. Nakap. Wala lang yan eh. Kaya ganit yan, hindi pibot yan eh. Kaya puro patro ka, puro patro ka. Dito ko na pala. Ka naman sa idom, ganuan. Dito ro sa taas. Demonyo, dito taas. Galiboy! Kita ko sa camera para makita ang camera. Ito. Amo pa kamino. Dapat kung ano man. Maka-experience ko ng mga mino-mino. Aray! Ayun mapulang araw dire. Kalaban. Hindi mo na ito. Kanyang Dinhin mo Saan kami. na dapat kita pupunta ng barangay? Hindi na. Pabalik kita kay Human naman sa area. Pabalik na kita sa ilang barangay. Dito sa taas. Sako na kami siya. Galiboy, tuloy mas barangay. Dito na sila gikan. Amo balik sa tata. Amo na lang pati kasi akong dahil ako lang kapag suon. Langan na. Amo sa mga kuya. Dito na barangay na lang. Di mo sa kay welcome from dito no. Ano barangay lang din sa barangay. Tuwa ka layo ka barangay. Ito man kami ang sidahain pa. Abot ka sa barangay. Kung ano kita tuligot. Wala kasi ni sa barangay. Dili asa ka na tuligot. Asa ka na natin pala ako sa nato. Ano tira ka na diya na pasada diya. Ano Ay, kami kasada dyan housing maniwi. Laos pa dito. Laos man Susi pa ito pasada kasi diya. kwantas kanili pa. Ngayon kung way ako. Balangan nung. Aw na, may motor sa. Kaya para mag-guide lang ako sa barangay. Nililipot pa ganito. Alam mo, libot ng stars. Kaya
Ito naman ako motor. Taas. Pinutuuman ka kaina. Alita. Pagpakatulog na ako dito. Dito lang sa barangay. Sino yan to? Ang driver. Dito lang ako dito lang ka magbuyat. Hindi ko ito. Basta nakuha. Sabi ko, hindi isimanan. Away lain agihanan dito. Ano yung ganang nangyari? Dito, nasa basura dito oh. Abang ngayon, tapok mo sa demo kay sa mga grupo. Sige, sige, dito. Dito. Sura. Bilik. Bukid-bukid. May lipyonan. Pasari ba mo? Pasari na. Diretso sa kuan! Kalsada! Diretso sa kalsada! Sa ano ma? Diretso sa kalsada! Kuan. Kawaya pa to! Pato nga lamang! Kawaya! Senior. Mga tambal. Ay naman mo! Malayas na. Ay naman dali dito sa pinti lagi. Dari ko lang kay ba?
Oh, kapoy, magsaka? Oh, nakasaka, lugsong-lugsong. Ato. Ay, kaya kayo na naman. Kaya kayo. Bingo man. Kabuk. Ani kabuk. Hello, good morning. Barangay Kananipa. Good morning mga guys. Yan namin. Di naman yung general treatment. Dako man di ay area. Yulita. Yulita. Oh, gani na. Siya po nang nila. Oh, Yulita. Yobi Pugday. Yes. Delfino. Kan mo kami kita kebayan ba yung iba? Iya ba yung chairman din eh. For 4. Outres. Si Dan chairman. Pinuro mo. Pinuro mo na. Hamay chairman. Langan na kami ito kainan na chairman. Baling ini sa binhi. Tempat kamu yang terus. Sir, dahil ang chairman din sir. Siya. Sa Proctres ako lahat. Proctres. Man pagkuman. Oo. Ato ka sa Proctres. Ini din niya mo ako. Ini. Uy, dali na 4. Taubos. Tai. Ipit-ipit. Ma'am, si Daong purok chairman ng purok Tres. Si Daong? Tres daw? Doon mo liyo. Basta ganun mo. Oh, duhay mo to. Duha mo ang purok Tres. Brap sa ng dulo.
O may dili doon Julio. Doon Hulyo. Nanganipang. Dito kami sa Pikas. Pero kanganipan. O kalinipan ko sa Kanganipan ko nagyapon. O abot ito na ipasa ka sa simbahan. Anak ka diri para mo din sa napunta barangay. Sobra ka ng motor. Ikagi. Diretso lang. Libot yun ang motor dito. Pikas. Single rin makagi diri. Darwin, sa garo, gidaya mo nila. Dito na ako. Libot na yung pikas mo. Naglatingan. Tao rin diri makagi. Saka yan. Saka ng tagpuan eh. Ngayon sa simbahan. Shrine. Yara, yara. Yara, okay na dato. Mm.